Hello guys, Jomari here. So, today mag-haul tayo ng mga pinamili natin sa Shopee. At guys, pasensya na ako, ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi alam nyo na, busy kasi nag-work immersion kami. Actually, ngayong ginawa ko tong video na to, i-upload ko rin siya kinabukasan. So, pagpupuyatan ko para sa inyo guys, kahit na alam nyo na may work immersion kami. So, ito yung suot ko kanina sa office kasi sobrang lamig doon. Ito na nga pala. So guys, I'm so excited kasi nga ilang beses akong nag-order sa Shopee at hindi siya bumalik. So guys, pasensya na talaga ako ngayon lang nakapag-upload. Please like, share, subscribe to my channel guys. Nasa baba. Yung red button sa baba guys. Bye. And without further ado, let's get started. So guys, ito na nga. Ayan, Black Arrow. Okay. Tapos itong nasa likod, yung list ng orders ko. So, bubuksan na natin siya guys. At parang nabubuo na siya dahil. Check dahil. Ay, hindi maganda. Parang makikita dahil. Thank you so much. Gosh, what's that? So guys, syempre, ito na yung laman ng ating mahiwagang box. Ayan. So, isa-isay na lang natin. Ito pala yung list. Lang guys lang. Ito yung list ng mga pinamili ko. Guys, so ayun nga guys, pasensya na. Pasensya na kayo kung nagluloko na naman yung stabilizer ko kasi. So, usually nga pala, ito yung background natin, mga sinampay dyan, ito yung mga wallpaper. So, magpuproceed na tayo sa ating first product, which is ito. So, ito nga pala yung lazy neck guys. At nakabalot siya syempre sa bubble wrap. Ayan. Thank you so much. Ito yung para sa ulo niya. Ito yung kanyang neck. So, pwede na tayo manag sa YouTube girls. So much. At hindi maganda. Ang in-order ko is black, guys. Black. Medyo nakalimutan ko yun. Ayan. Black, diba? Ito siya, guys. Ayan. Black. Nakikita nyo naman. Ano yung dumating? Color green. Medyo palpak tayo, guys. Pero okay naman na kasi at least dumating. So, next tayo dito ay ang mouse pad. Awan ko kung matutuwa ako dito kasi 20 pesos lang naman eh. Sabi nga nila, you get what you pay for. So, ayan, black.
Black din siya. Papakita ko na lang sa baba. Picture ko to para mas malinaw, girl. 20 pesos. And black. So, ito. Black. Yan. Hindi ko siya i-ano sa inyo, girls. Next naman is itong pailaw ni Mayor. Para pag nag-gain code ako, para hindi na kailangan nakailaw lahat. So, syempre, usually, yung kalat dito lang. Ito siya, guys. Ito yung USB port. At ang dumi. So, ito. Try natin. So, may pailaw na tayo. Ang ganda! I'm very satisfied kasi sa 20 pesos, guys, I mean 17. Sa 17 pesos. Pero white ang in-order ko, ang dumating green. So, dyan ka lang habang pa liwanag. Meron na tayo, guys. Ang liwanag bright. Bongga. So, yan. Gumagana naman. Diyan ka muna. Kailaw. So, pupakin natin tong bubble wrap, guys. Next naman is itong black cartoon. Yung nasa likod. Yung nilalagay sa likod. At yak, ang pangit na nakuha ko, guys. Hello Kitty. Ano yan? Hello Kitty. Bakit? Bakit Hello Kitty? Ayun pa naman Hello Kitty. Ayan guys, oh. Comment down below kung gusto nyong ipag-giveaway ko ito, ha? Oh, ayan, may giveaway na tayo. Sa halagang 15 pesos. May pag-giveaway. Comment nyo lang kung bakit deserve nyo. Ay, hindi. Ganito na lang, guys. Kailangan, ang mananalo dito is kailangan nakasubscribe sa channel at i-comment kung ano ang pinaka-favorite na vlog ko. So, yun. Makakuha mo to. Sa inyo na to, guys. So, next naman, ang bubuksan na rin itong isang package na naka-bubble wrap. So, I'm very excited. Natutuwa talaga ako dito sa ilaw, guys. It's very effective. I love it, So, medyo pinapahirapan tayo ni Kumaring Shopee. So, ang next naman natin ngayon ay ang iuuna na natin ang power bank na sira-sira. Ayan. So, ito guys. Ito yung box niya, ha. Anti-shock and anti-impact power bank smart. Please charge the power bank once every 3 months. If the power bank not be used for a long time, please keep the power bank clean and dry. Do not wash the power bank with chemistry deteriorative. Please protect environment. Do not abandon. Alam mo yun, guys. Ang daming alam. At nakalagay sa plastic. So, ayan. Ano yun? Guys, narinig nyo ba? Very wrong. It's ano hindi nakakatuwa, guys. Tanggalin mo natin tong ilaw and then let's tignan kung gumagana itong power bank. Nako, oh. Hindi siya may shoot, guys, kasi alam niyo, tignan niyo yan. Tignan niyo yan, guys. Ayan. O, diba? Hindi siya nakasakto, oh. Tignan niyo. May crack pa yung sa gilid. Hindi maganda to, Money back guarantee talaga to. Hindi na ako natutuwa. Hindi na ako natutuwa, girls. So, ito, dito to. Very wrong, ha? Very wrong, Shopee. Hindi ko nagugustuhan to, I don't want it. So, next naman, guys, na product natin. So far pala, medyo satisfied naman ng onte. Pero yung na-install ako sa power bank, ha? Hindi ko gusto yun. So, guys, next, ito namang mouse na halatang peke. Ay. Hindi ata magandang pangyayari, ha? Ito yung pa-USB ni Mayor. May saksak siya sa likod. At may on and off, pero naka-on siya. Ay, hindi maganda, girl. Kailangan din ng battery, guys. So, ang battery niya ay AA. AAA pala. So, i-check ko na lang mamaya sa laptop kung gumagana siya, guys. Tignan niyo na lang. So far naman, nagugustuhan ko naman. At
hindi naman ako masyadong nababad trip. Hindi na ako masyadong nababad trip, guys. Ito naman, maganda siya, matte. Pero syempre, peke to. Ito yung flash drive niya. So, dito pala siya nakalagay, girls, sa carton. Next product. Next and the last product, guys, is this. Tripod! So, nag-order ako ng tripod at ang sabi dito ay Tripod 3110 made in China. I know, right? Made in China. 3-way pan head, 4-section leg, quick lever lock, rubber leg tip. So, built-in level, yan. So, bubuksan na natin siya, guys. Dahil tingnan niyo ang carton, warak-warak na. Hindi nakakapito. So, ang nakakatuwa lang dito, guys, may pop bag si Mayor. Gusto mo ba yun? So, ito nga ang pinagpawisan nating 500. That's it. Tada! Bitch! Ito na yung bag niya, guys, sa libre. Ito yung main product. Ito yung parang iipitan ng cellphone, guys. May libig na siyang ganyan. Tapos, wow! Ito ang gusto ko eh. Yung may ganito. Sukatan kong gitna ba? Kinakabahan ako kasi syempre peke. Yan. Ganito lang siya kataas. Ayun. Ganyan lang siya kataas, guys. Tapos, ano ba to? Hindi ko to alam. Nakakabobo. So, guys, ito siya. Hindi ko nga alam kung paano to. Siguro. Yan. Very good. Ayan. Very good. Ito yung pinaglalakan, guys. Pinagluluwang-luwangan. Tapos, dito din yung para dito sa head. Very good. So, ay! Naiaangat pa siya, guys. May gadang saya, ha? Okay. Kaya pala may lock siya dito. Okay. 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 Gusto ko siya. Gusto ko naman siya, girls. At saka eye level lang siya, guys, ha. Ipapakita ko sa inyo. Ayan siya, oh. Eye level lang siya sa akin. Ita-transfer natin itong cellphone doon sa ating mahiwagang tripod in 3, 2, 1. So, ayan nga, guys. Ayan na, guys, nasa ano ka na, nasa tripod na siya, guys. So, nagugustuhan ko na nga siya so far. At sa wakas, guys, so ito lang ang nilalaman ng aking haul video, Shopee haul video. So, without further ado, charing. So guys, if you like this video, ilalagay ko na lang din pala yung mga prices sa description box. Medyo na-disappoint nga lang ako dun sa power bank kasi yun ang inaasahan ko kasi kailangan ko rin yun. So medyo na-disappoint ako, guys. So if you like this video, please give this video a massive thumbs up. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. I-click nyo po yung red button dun sa baba, yung subscribe button. Pati yung bell sa tabi niya para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng bagong video. So guys, bye-bye!